Jam Magno, pinag-iingat tayo kanila Joma Sison, Isko Moreno at Leni Robredo. Enjoy watching! Noong June 15 po, may dalawang insidente dito sa Caraga na talagang masakit. Una, may dalawang pulis na pinatay po ng mga NPA. Walang kalaban-laban po yung mga pulis na yon. Ginagawa lamang po nila yung trabaho nila, tapos nilusob po sila. Una, they were hog-tied. Meaning to say, talagang ginapos po sila. Tapos binarel. Point blank range. Yung isa, medyo sumabog yung mukha. Close casket po siya ng ibinurol. At inuwi sa pamilya na hindi pa siya kasal sa kinakasama niya at may dalawang anak na iniwan. Yung isa naman, hindi naka-close casket, nabisita ko pa yung pamilya. At grabe, kilala ko po silang dalawa. Nakasama ko po sila nung nag-volunteer po ako sa BCPO. Kaya masakit po sa akin yung nangyari. Pangalawa naman po, yung insidente, on the same day sa Lianga naman. This is about 3 to 4 hours from Butuan City. Tatlo namang NPA ang namatay sa Sagupaan with the army. Pero yung masakit doon, 12 years old yung pinakabata na namatay. Recruit ng IP ng mga NPA. Ganyan ang buhay dito sa Caraga. Normal lang para sa mga NPA ang panggagago dito. Pero bakit hindi sila nasusugpo? Kasi may mga tao na suportado sila na nasa gobyerno pa rin. Hinahalal pa rin ng mga Pilipino. Kaya please lang, sa mga tatakbo sa 2022, bantayan nyo sila. Bantayan nyo kung sino ang mga kaibigan at kaalyado ni Joma Sison. Yun yung mga pangalan na nilalabas at sinasabi nila. Katulad ni Leni Robredo at Isko Moreno. Pakinggan mo ang mga reklamong totoo. Makikita nyo naman to, Pilipinas. Hindi lamang po ang pagsugpo ng NPA ay trabaho ng AFP at PNP. Tayo po, kaya po natin buong Pilipinas, kaya po nating wakasan itong kalechehan na to. So please lang po, for Caraga, for the children of Caraga, and for the IPs of Caraga, please, laban tayo Pilipinas. Kaya natin to. Thank you for watching. Hope you enjoyed this video. Don't forget to like and subscribe to my channel.